Boss, di ko ba kunin, pwede kunin yung tablet ko? Ba't sasara nyo? Isim mo na. Hindi po, kukunin ko lang po yung ebidensya namin eh. Mamaya na yun, bibigay naman yun. Baka puburahin nila eh. Paano po mangyayari sa utol ko nun? Pag nabura yun? Andun nga po eh. Oo, ano? Ano na yan? Marami na rin kasi ito. Oy, boss, ano na yan? Tablet ko. Baka burahin nyo pa yan. Hindi pwede yun. Hintayin nyo si mama, hintayin ko si mama. Hindi, nasa yung tablet ko. Wala. Ano ba yan? Tama ba yan, sir? Sir, hindi, kahit mamatay po kami, okay lang. Kukunin ko kapatid namin. Wala naman po kami kasalanan eh. Kami po nagre-reklamo eh. Sir, kami po nagre-reklamo. Sir, nagre-reklamo po kami, sir. Sir, nagre-reklamo po kami, sir. Sir, yung tablet ko po, paano ba yun? Nagre-reklamo kami, sir, bakit ganyan? Mga pulis po. Yung tablet ko po, paano ba yun? Sir! Kawan niyo sa pati ko, nakikiusap na kayo. Uy! Sasakpan yan! Videoan nyo! May video! Videoan nyo! Sir! Nagre-reklamo lang yun, sir! Oh, ano, sir? Oh, mawag mo ng baril, oh! Sir! Ano, nakawag mo ng baril, oh? Oh, bakit, sir? Baril mo ako! Hindi ako takot mamatay! Basta tama kami, ano? Oh, baril nyo kami! Ito kami, oh! Oh, baril nyo kami! Sir, nasa tama kami, sir! Sir! Sir, tambay nyo lang, sir! Papasok kayo kasi bayan lang kayo, eh! Sir, tablet ko paano yun? May pinagsa namin ng bastos doon! Nasa tama kami! Sir, bastos ako? Sir! Ano muna sa loob, ha? Sir, ebidensya namin, sir! Asan na? Tablet ko, ano na? Sa akin na nyo na! Hoy, luwagan nyo yan, ha! Luwagan nyo yan! Luwagan nyo yung kanina. Sir, yung tablet ko lang! Kunin nyo lang yung tablet ko, sir! Sir, yung tablet ko lang! Sir! Sir! Sir, tablet ko lang po! Yung tablet ko lang! Ano na? Pakipitan po yung tablet ko! Yung tablet ko lang po! Napitugan lang po ko! Oo, nandun nga po yung tablet ko eh! Hindi! Oh, nanununto ka na, sir! Nanununto ka na, sir! Sir, nanununto ka na! Oh, talaga? Nanununto ka na, sir! Tamahan ng ginagawa nyo sa buhay namin. Grabe! Kinuha ko ng tablet ko ah! Ano yung ebidensya namin eh? Paano ba yan? Kanya lang gawin nyo, hindi naman namin alam na pulis siya eh. Pumasok sila, hindi nagpangataon ko eh. Tulong pa kayo ah! Pinakain na yung anak ko dun eh. Huwag naman ganyan ang gawin nyo. Nasa tama kami, sir! Ano ba yan? Hindi naman Kinukuha lang namin yung ebidensya namin! Sir! Hindi naman nakilarang pulis eh. Ikaw, nanununto ka pa! Binugbog na ninyo yan, wala Ha? naman ano yan. Ba't ka nanununto? Ako po yung pastor ko dito. Hindi po yan maniniwala. Kabalo yan eh.